Dili lang ko mas kalitatit kay para matest mo ang mic. Di lang ko mag-ana. Ano siya? So proud. 20% na lang po. Mag-record pa ba? Hello? 30%. Me, my battery. Or what if mag-charge ako for? Kadali. Charge like ka. Ay, wala pa man. I'm so proud of you. So proud. By Cheryl found niya, itanggal mo yung duha. Okay. Last time we didn't do that. Huh? Yeah. We did? Asa sa? Katong namin sa taas. We did do it. Pulog mo ako. Yeah. Live na din. Well, yeah. Hello. Yes. Pwede na? Yes, hello. We're recording. Ug! Ug! Oh, ag! Oh, wala na ko kayo tagpigong. I don't care. I don't care. Hello! Mic test. Dapat ko demure. Kaya murag naulaw na ko sa itong Reds Verano. Dapat demure. I don't care. Isa man naging demure ka? Gani no? I don't care. Hello? Mic test 1, 2, 3. Ay, wala na tayo. Wala ka. Echoey. Match. Dapat siguro mag-alam dito, friend. Okay naman, mag-cellphone na lang ko. Tapos i-delete na ako daan yung mga pin. Cellphone na lang tang duwa. Ano naman? Mas kusog mo daw ako, ha? Oh. Kaysa ani? Oh. Pero that lang na siya for aesthetic purposes. So every time on story ako, Kuan na lang ka ng usab daw. siya usap. Sound check na po daw usab. Sound check. Dala ka, mag-ana daw ka. Di ko mag-ana-ana dyan po. Oh, sige, mag-ana ka. Mag-ana po ko. Okay, hello. Hi. Sound check. Milo, mihatag og parangal kang mama and papa Yulo. Sikat na brand, may pahungkami kay EJ Obiena. Carlos Yulo. Dinet mo! Dr. Mata. Reaction! Mina. Oh. Okay raman eh. Ay, gani rata. Ako na. Di echoey. Dili man kaayo. Oh. Basta. Okay raman eh. Basta mauna na eh. Liparin mo ang pangarap. Gusto mo na akong ginakanta araw eh. Ano? Okay na? Bro, maybe you should talk here when you want to talk. Then I will atras. And then when I talk, I do this and then you atras. Dili na ito mag-atrasahan ko.
what if, para better, wala yung echo. Kasi I hate the echo. It sounds so cheap. Asa man ka? Hindi Ibang na. cellphone. Hindi. Tama na na. Dili maka-echo sa subject. I don't know. Echo we good. Kanang I mean, Pag mag-game ito working space ba, matanga na itong kuhan. i-review na sa live. Butang mo ng phone sa sunod. Ano? Masking kanina o ka na. Dili na ni. Kaya wala may tao dito. Dili ba? Kundi. Di ba taman yun? Tanan. Ha? Surrounding. Mahal mo phone. Egg tray. Mas mahal ang egg tray rin. Kung ay 5 ram ang isa ana pero pwede na po. Ito pangit mo dili siya pangit siya. I don't know. It's just me. Okay. First Kung gusto ka, testingan natin mo ang cellphone bill. Let's compare the two. I'm so proud of you. Ano, nag-live na ako. Ayun na, oy, kana na lang, okay naman na. Basta i-elevate lang ang volume siguro. Araw yun. Sige na, sige. Ay, hala. Grabe. Galit ka man. Yes, hello, mga kaibigan. Yes, hello, mga kaibigan. Yes, hello. Hello. Hindi ko minauna po na ako. Ang mga individual na lang sa... Gani, ingon ko, isun lang nako ang mga thing. Ayun lang, erase. Sa delete na niyo mo kailangan erase mo. Kaya gano, gabito na po yung mga, ako ang mic sim. Ako na yung mag-erase. Sige Na na, dapat magpalayo ko sa imo, anak. Ano lang? Oh, sorry. Sorry na. Record na lang. Nag-record na ba ako? Look. Ah, sige. Okay. Okay. Nag-record na kayo. Siguro pag doon lang po ka kaya may laptop mic. Swear. Makapture ako din. Makapture man ka maski pag nakapture man niya ako. I'm recording. Wala, tayo tubig. Huwag tupid dito. Tubig. Can you get a bottle I would like a buo. Water nandiyan na sa Australia. Water. Water. I would like some water. If you can get I would like a buo. Mga people. Sana po ay pagpalain ka ng Panginoong Diyos. dapat mag-go na lang ka pag vocal exercise.
disgusting. Yeah, I know, right? And it was live. Y'all seen it? Y'all seen it? That's my hanky. I would like a hanky. Alam, marami pong salamat. Storya dun. Minaw siguro. Sige daw. Kanta dyan po. Hello, thank you. Bam bam bam! Marami pong salamat. Dog. Ay, madunggan daw to. Sige lang nga, trabaho na. If you're- Maluwag. I'm so sorry. Dito na sila, conference. That work? Very wala. Bam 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 bam! Bam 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 bam! Dog. Bam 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 bam! Asa di ay akong panyo? Hindi na ko kulong. Eto wala. It was Ikaw na lang tao nagapanyo ron ba? because I am sipunin. My God, there is what we call a wet wipe or a tissue napkin. Sige na, B. Yes, hello. Ganina pa kayo nag-record yun. Ako po, ganina po nag-record. Oo. And we've been live. You're listening. You're listening. You're listening. You're listening. You're listening. You're listening. You're listening to Dealing Me Advice. Okay. You're listening to Dealing Me Advice, a podcast where we talk about modern society and pop culture. Ako si Twinkle. Ako si Darlie. Episode 25 na ta. 25 na ni? Ano sabihin? Mau ba? Kasi ikaw. Hello, wala pa gid na shoutouts. Hala, bubu. Bogo. Para sa atong listeners, once again, we are live on Facebook. So, if you are listening to this episode on a later date, then we're sorry that you didn't catch our beautiful faces. Ano kalugit po doon, no? Yeah. Kalugit po sa mga wala kakita sa itong mga, no? Gani, yung amiran niya mong naong guys, wala lang may taga West Philippine Sea, pero Kung saan man ang West Philippines Sea? sus, mong kabalo lang mo. Kita ninyo mong naong, makaingon din mo, wow! Wow! It's underwhelming. Kamu mag-expect. Your own expectation will hurt you. Well, so, Like, itagaan man yung mas like expectation. You said that we're pretty. I didn't say that. Ako dito. I'm a gaslighter. You said that. Whatever. Ay, oo, I know. Oh, Ay, tama. Magpabasa diya. Kananay, nasa ko na po. ganit. So, ano ni siya? Ano si... This is Shout out. Spotify. Oh, this is Spotify. Shout out ko kay Kevin. Kevin Blank? Oh, Kevin Blank. Dito sa episode 23. Mhm. Ano siya? Darlin needs to let Kring Kring talk sometimes without interrupting. Gani, no? Gani, hindi mo ko ni mo pwestoryahon. Pwestoryahon ko ni mo. Gani, no? I don't care. Atik lang. Bitong Kevin, nga naman ka. Ako nga naman ko. Hindi mo na ako pasurang ni Kring Kring. Storya na Kring. Mahinom na ko tibok episode. Okay guys, get ready for silence. Pwestoryahon ko. Sa mga ka. Storya good. Unya, dito sa episode 24,
Nag-istoryahan na yun about Linkin Park and Dave Grohl, Foo Fighters. Pero ang mga commenters, ingon sila, iPhone user daw sila. Buang topic ba na ito ng iPhone and Android? O galing, kay topic mo po na muna. No, kay we are Android users. Kring Yeah. ka na, kring. Oh. Kung interrupt na po ko, Kevin, masukot na po ba sa tuwa? I-zoom in, dili ko kita sa imong laptop. Gusto mo na siya. Uy, I told you, maaz. Oh my god, you should get them checked, yo. I don't care. Ano si Dench? Ano man eh? Ay, ginoo ko, Lord. Ay, hala ka no. Ay, tinuod na. Oh my god. That's What so is sweet. Mord? What is Mord? Typo, uy. Huh? Typo. I think it's their own love language. Ay, really? Ay, di, imuha man yung tubig. O Kevin, dapat masuko ka kay si Kring kay ginom niya akong water. Okay. Ano si Brina Blank, when it comes to quality, mas mo last ang iPhone. Kaya ni suway ko og Samsung and wala siya ni last. Wato mabunta kung matangga ka. Ako iPhone kay kapila na nahulog wait patawag pero depende sa anan. Mao po na akong gusto i-undi ay no kay ang iPhone longevity jud siya, quality jud siya. Like mao na akong pasabot. Dili siya necessarily na technology like advanced technology, more innovative. Mas innovative yun ang Android cellphone companies. Kaya naulahin man ang iPhone. Pero kung in terms of longevity ba, siguro mo na ako pasabot siguro quality ana. Kunya ana si Denshu Blank, Android user here pero Wait, congratulate sana si Denshu Blank. Kay first comment yata na niya ay, ever. oy, hello. Butangi palakpak na effect. Congratulations, Denshu. Pati po si Kevin, oy, congratulations. Ay, o Kevin Blank. Ay na siya pala. Salamat, Denshu. Ano siya, Android user here, pero in terms sa laptop, Mac, jud kay power kayo ang battery, di pa jud mag-lag. I think you can't be heard from the laptop because you're too far. Mao ba? You need to be closer. So baby, pull me closer in the backseat of your Rover, and I know you can't afford. Uy, limited edition. Nakitaan ko ninyo ni Sayaw. Di rin, nakita akong bana mo sayaw. Sa ko, Oo. ay, di siya kita nga nagasayaw ko, tas kamo nakakita mo. So, palakpakan. Salamat mo. Na-blessed din yung mga eyes. Na-blessed. Na-blessed mo. Thank you so much for the blessing. Yeah. Napatay lang yung comments. I think Wala sa pa. Facebook. Wala na. Or ba ito? Okay. So, ulo. Ay, wala pa din ko. Ay, wait. Why am I... Okay. Sa uluhan. Ay, dikin lang na... Dili lang tayo nakukusgo na kung tingog ha kay... Para sa itong mga listeners. Naami sa isa ka co-working space karon. Then, dili na po siya soundproof. So, nagsaba-saba mi diri. We can't record at home. Kaya nag-online class akong anak dito. Isa sa akong mga anak. So, wala na kumaingan sa inyo ha. Okay? And, magsugod ako. Okay. Sa uluhan, sa atong nadilaab nga mga balita, pet-friendly restaurant. Wala nagpasulod o pet. Ay, ano? Luzon, giulan o gibaha. Davao City, giulan o bayuda. Tin, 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 tin. Sayaw na mo ko. Okay. Mora to? Ay, duha na din ang mga headline, guys. Ay, mura din. Ay, duha na din ang mga headlines, guys. Okay. Duha man, so it's plural. Wala. Anong i-correct mo na ko akong sarili? Okay. Balay na ko controversy. Can you tell me about it? I don't know. I don't know anything about it. And Kring Kai told me about it, and then I'm not gonna interrupt her. Kevin. Ano yun siya? Si original poster, si OP, Lara. Mm-hmm. Angry. Long post.
Nag-long post siya sa iyahang kuan. Can you like summarize the case? If it's too long, I think it will take us 3 hours to tell the story. So, ano na siya? Long story short, wa siya pasud sa Balay Dako restaurant. Asa man ang, first of all, unsa man ang Balay Dako? It's a restaurant, Okay. which is apparently pet friendly. Where is that located? Ala, ambot lang, Tagaytay. Okay. And that post is from who? From Lara Antonio. Okay, Lara Antonio posted what? Posted na wala siya gipasulod. Siya na yung pet. Kabalo na yung mag-post ng pet. Wala pasudla, wala siya pasudla, dala-dala niya ang iyahang iro nga usa ka aspin. Why is it relevant na ang iyahang iro usa ka aspin wa siya pasudla? Kay mao kuno na ang reason ni Balay Dako nga wa sila pasudla. Kay tungod aspin ang iyang iro. Ang pagsulod nila dito, wa sila pasudla. Pagsulod nila, wa sila pasudla. Giharangan sila sa nagtrabaho dito. Ay ma'am, bawal na rin ma'am. Ay kanang, ma'am, naalang tayo limit ma'am. Hala, ano minimum pasudlon. Kanang, medium-sized dogs lang mang gumitaman ma'am. Unya, ang iyang iro nga si Yoda, medium-sized lang man. Hindi man siya giant dog. Hindi man siya Labrador. Unya, mo to. Kanang, up to 15 ramang good ni ma'am. Ang up to 15 kilos ramang good ni. Ang mga iro nagipasulod diri. Let me clarify. Let me ask for a clarification. They didn't outright say that they can't get her dog in because the dog is a spin. They made excuses first. Oh, nag-excuses sila. Naghatag sa sila reasons. Okay. Continue according to Kevin. Oo, unya. Gipangutan na siya kung unsa na breed. Kay umana sila sa kilo-kilo. Gipangutan na kung unsa breed. Ay, dili. Sa breed, di sila nag-istoryahan na yun. Mo ni klaro atong storyteller. Dili mo masalig sa ako basta when it comes to storytelling. Okay. What na? Nagahan na siya. Okay, pamahaw. Ana siya. Gipangutana daw siya. Ano pong breed niya? Unya, mo to, ang mga aspin owners, kaya naa sila ka ng overprotective, protective sila ba sa ilang breed kay dili man nato kalikayan naa-joy mga discrimination against the local breeds. So mo to niingon siya og mixed breed. Wa siya niingon og aspin. Niingon siya og mixed breed. Kabalo man siya, naka-feel na siya kay na-experience na daw na niya sa una. Dito na sila nag-istoryahan about sa kilo-kilo. Kay di man jud siya mahimutang. Unsa di ay requirements di ay unsa di ay mga Para makasulod ni. terms and conditions para makasulod. Unya kay di ba niingon siya medium sized at in the beginning. Si Balay Dako employee. The first excuse was we only admit medium sized pets. Vague na siya. Then apparently the dog her she's a her. She's a her. Lara. Okay, Lara. Based on Lara name. What's the name of the dog? You didn't even introduce. Ay, Yoda. Yoda. Yoda is a her. Huh? Her? Her. Yoda is a her. Yoda is a whore. Namali. Her. So Yoda passed the first excuse. She or he, the dog, is a medium-sized dog. Check. Check. Next excuse. Onya, gipangutana specifically kung pila ang weight. Nya niingon si Lara the owner. Lara the human. 18 ba to? Tawagon ako siya Lara the human. 18. Okay. Unya, nakakita og lusot si employee.
Ay, hangtod 15 kilos naman gud Oh, niya mo. so next time when they ask you, you ask them back. Unsa day inyong limit? Oh. Para unsa, excuse me, nag-burp ko. Para unsa inyong limit? Unsa yung 15, may yung kag 14.75. Oh, wala ka. Oh. Yan. Unya mo to, nagawas na sila no. Mm. So, siguro naglingkod-lingkod sila sa ilang sakyanan. Nagtanong-tanong siya sa website. Agad siya mahimutang. Tanong-tanong niya. Ang tanong niya mga policy. Oo. Kung nakabutang ba yun ng mga medium at 18 and 15. Nag-research siya. Oo. Di ba siya sulod? Kaya wala niya nakita. Kaya wala niya nakita. Oo, niya. Unya, Wala naghaong na siya. Nangita, may basa ko. Nanawag naman yung manager at this point. Aha. Itong pagbalik niya. Kaya huwag man siya makita, no? Diyan na siya, pakitain ko ba kung asa na nakabutang ang mga terms and conditions ninyo. Aha. Unya. Perting scroll ni manager. Naabot na daw sila 2023 na mga posts. Mm-hmm. Unya, nakakita sila o golden retriever sa isa sa mga posts na nakasulod. And golden retrievers are apparently kanang bigger size dogs, but not Big medium. dogs na sila. Not medium. Mm. So nasakpan na hinuon na nagpasulod sila og big dogs. Oh. Nakarma na yan sila. Oh. And then, Naingon pa jud ang empleyado nga the only breeds that are allowed are Shih Tzus, Labradors. So unsay bondi mo ipasabot employee? so ang employee na mismo Oo, ang naghatag og kanang na siya, naghatag na gid siya og breeds na ginalaw nila pasulod. Meaning, Nagpanic na to si employee, I think. meaning At that point. she is unconsciously and unwittingly telling Lara the human The unwritten rule. that Code. aspins are not allowed. Mm. Unsa din ang aspin, abbreviation for what? Short for today. Asong Pinoy. Abin ako. It's a local domesticated. Mm. Okay. Aspin. Mm-hmm. Asong Pinoy. Mm-hmm. Local domesticated. Mm-hmm. So, ang sa may masulti ni mo, ani, nga, naglagot siya kaayo siya, nag-long post siya tungod ana nga iyahang experience, kaya wa siya pasudla, kay, apparently, tungod kay, local lang ang iyahang iro. Dili magud ko kanang Kevin, I can speak, right? Leave my boy Kevin alone. Joke lang na, Kevin ha, basig malain na ka. Sige. Malain ka, fine. Anyway, I'm not sure whether that mandate is from the manager or from the owner itself. Owner himself, herself. Dili ko sure. But, assuming that managers just follow orders from the owner, then that mandate is from the owner. So the owner is the one discriminating as pins, right? So don't claim to be a pet lover if you don't allow all breeds in your restaurant. Don't say you're pet friendly. Just don't put the phrase pet friendly if you're not gonna allow every breed to come in. Just say, for example, kung may nagdala og dog, even if you don't have the pet-friendly phrase on your signage, gawa sa imong restaurant, just don't put it. And if a customer brings a dog, any breed, like for example, nagdala siya og Doberman, for example, kasudlonin mo, siya pwede pong magpasok ng aso, wala ang customer. Yeah, wala ang manager, o pwede po, maski mo rin nakabutang pet-friendly inyong signage, di ba? Kaya nga no, kung nag-discriminate yung kag-aspin, kung wala yung pet-friendly imuhang signage sa gawa sa imong restaurant or sa imong social media pages na pet-friendly mo, wala dyan na nakabutang, at least discussion mo kung magpasunod ka or dili. Dili maka-demand ba ang customer na pasundon niya ang aspin. Kaya wala man ka nagbutang, pero ang mali mo, nagbutang ka, na pet-friendly ka.
Oh, That- balay dako. Mm. Darling's giving you an out. Oh. That means you have to allow every breed to come in your restaurant. Diba? Sala ni, what's your fault, owner of balay dako? Ug lalo ni gamit kag dako na word. O balay na word. Are you Bisaya? Because I know some businesses use Bisaya words with their businesses, but they can't speak it. It's like appropriation. Look! Our gatekeeping na. Sure, why not? I'm So, the kami, ay, kanang, Kadong dili because the laptop is here. na to. Apa? Pasibog sige. Okay. Kanang, asan na ka? Where were we? May reaction sa, kung sa reaction na mo, aning, Give mo reaction. You just asked for my reaction. ay, kung sa reaction na ko, ani, actually, wala ko yung opinion, ani, kay dili man kaayo ko, anak ka, passionate sa mga pet-friendly establishments. I don't bring my pets anywhere. They just stay at home. So, wala ko opinion about sa mga inunana. Pero what if naisipan mo in the future magdala og isa sa imong 9 cats? I only have 4 cats. Whatever. When I see 4, I see 9. What if you bring one of them and tanan ba sila kay Bisaya nga kuan? Kira diba? So what if they only accept Serbian or not Serbian? Serbian. Persian. Persian. Oh, Persian. Oh my god, my Serbian. I don't know that. What if they only accept Persian cats, British short-hair cats, whatever else cats? Why did I say Serbian? I don't know. Dapat yung mga cats na taga-Serbia, ayaw magbuno pagkuan. Kung ganito. Sige daw, lalisa daw ko kung wala ba'y taga-Serbia na cat. What? Sige. Tapos, what if yung ana? Gusto may reaction mo. Then, nagbutang sila pet-friendly. Oh. Di malain po ko, pero dili ko mag-confront kasi dili man ko tig-confront with nga tao. Mukha na ko, mag-cry na ko sa corner. Tapos ipapunta na kay co-pilot. Oh my Is God. my feeling valid? Tama, Jun. They hurt me. And I'm really, really, really sad. Yung ito bag ni co-pilot, right? Don't be like that. I did it, now kay co-pilot, oh. Thumbs up. I'm making a thumbs up for our listeners audio na not in our live. So, ano ba yun? Dili lang ko confrontational na klaseng tao. Murag dili ko ka-relate sa attack sa restaurant. I mean, kasabot good ko. Dili lang ko ka-relate. Or kasabot ko. Psychopath siya guys, hindi siya ka-relate. Kasabot ko! Oo, kasabot ka. Balik-balik, uy. So, response di balay na ko. Okay. Response. That is your response. Uh-huh. Di may question sa, wait. Oh. Kevin, I'm gonna ask you a question. Kanang balay dako, na-curious dyan ko ba, nga nung nagtagaytay man nga restaurant, di ba Tagalog area man na diya? Oh. Why did they use those words? Kasi Bisaya good ang owner. Good. Sumukha niyo mo. Eh, malay niyo mo. Bisaya ang owner. Naman ko kayo nakita na restaurant sa katulad na ito kung Luzon ba, I'm not gonna say where, basta na ito kung Luzon recently, nakita na store na padayon. Then, I talked to the owner, actually. She can't speak it. Oh. Ala lang good na good. She can't speak the language. Mura lang ko siguro pangalan ako ang establishment ng Kawaii. Oh. Why? Tapos dili ko ka If you think name- of Japanese. If you named your store Kawaii, my question is, why? Responsible lang ako. Poor audio man ni, uy, ano na, natay basher.
Ay, hala! Ay, sus! Nasakitan ko. Natay basher si Jonah Blank. Nasakitan ko. Ano siya, poor atong audio. Poor bitaw ni. Did we claim that we're rich audio? Kung saan man eh, ay, magana ako. Let's give an update to our listeners. We said last episode that we ordered mic. We ordered a mic, right? Ay, wala pa niabot. Then wala pa ni abot, and then I called Lazada yesterday, and then they gave me 200 voucher for the delay. Saan man ako ng 200? We're so excited to use it because it has noise reduction feature and everything, and apparently we can't use it now. I'm so sorry about it. But Jonah Blank is very, very mad right now. Poor audio mani, uy. Wala ka, uy. Sorry ka, Jonah Blank. Gani, ina ni Jonah Blank, uy. We hate siya. Uy, dali, ay, no! No, we don't! Mama mo na muna, guys. the only viewer of our live is our mom. Thank you, Mom. Thank you so much, Mom. Magpalit ko og camera bi kay para diri na ta mag-live sa akong laptop kay para at the same time kani ang gamit ana good. Then you install a soundboard software and make effects or diba? Dili lang naga-improve me. Mama, we are gonna improve, Mom. Okay, relax lang, Mom, okay? Relax. Oh yeah, responsible ay dako sa mga Go. We sincerely quote, we sincerely apologize for the recent misunderstanding regarding our pet policy. As a company that loves animals, we understand the importance of accommodating pets. However, we must also consider factors such as spacing and the safety of all our guests. We're currently reviewing our policy to ensure it is clear, fair, and balances the need of both pet owners and non-pet owners. Additionally, we will take steps to ensure that our staff are better trained and guided to understand and implement our policies effectively. We appreciate your understanding and patience during this process. We hope for your continued support as we strive to create a welcoming and inclusive environment for all, unquote. What does that tell me? Nothing. Bunch of gibberish. A bunch of words that don't mean none. A bunch of words that are just a bunch of words. More excuses. Oo. Wala nila i-address ang mismong panghitabo. What steps they're gonna take to prevent. Na sila yung vague statement. We will take steps, quote unquote, to ensure that our staff are better trained and guided. Pero unsay nahitabo ato? What happened? You should be shut your mouth na lang, diba? Di man po pwede nga dili nila i-address. Don't talk yet. Okay, go talk. Di man po nila pwede nga i-address. Lainan ko. Mampod nila na dili i-address. Lainan ko ba ka nang mag-inom mo pet friendly niya? Di mo magpasulog o pet of any kind. What if nagdala kong snake? O ingala po si Kuansi katong si Inka Magnaye. Daron daw niya yung pet snake. Yan na siya diya sa balita ko. Nag-post na po siya sa niya post. What if rat sa Emily Holmes ang ako? What if rat ang akong pet? Kanag yung sa kanal, jagad ako, mahalagad ko kahit yung iring ka na ko. Yo. Mahadlok ang iring ba sa ilaga? Gani. So, ang apology, rate balay na po sa apology. 1 out of 10. Gani. Gani. Kita naman, nag-address na lang mo ng issue ni Jonah Blank. Pasaylo kami. Gani. Luto din bihon mo yung gaong ko. Mga tumindi ha mga on? Dili na ko kanang matingala nga daghan yung tao nga kanang madato. Tungod ani na mga unremorseful people. Betaw? Same sa owner sa balay dako. They can post or put a sign outside their store about whatever they want and then just
hit you in the face when you arrive there and say, we can't let you in with your pet looking like that. Ako pa rin mo, Lara, the human, to make it seem like ilaro ko din mo sila ba, balik ka dito no, sa balay dako. Tapos, kostyuman mo si Yoda, the dog. Kostyuman mo siya og princess. Disney princess. Ana, tanaw na to kung mailad ba sila, kasudlon ba nila? Bitaw, no? Og wig. Muta ka mo wig. Color white. Para Elsa. Ana ba, tanaw na to kung mapasunod ba sila? Because if it's appearance ang ilang problem, then it's confirmed. I confirm naman nga nag-discriminate sila, di ba? Tanaw, tagaan pa nila og excuse ang ilang manager. However, we must also consider factors such as spacing and the safety of all our guests. Naghuramentado dito si Yoda the dog. Dako di kaayo si Yoda the dog. Uy, ako pa, ang tama na gibuhat dapat no, dili ni advice ha, pero para sa kuha, ang tagiya sa balay dako, kung Bisaya man gyud galing ka kay imong pangalan sa imong establishment is balay dako man. Kung ako pa sa imo ha, instead of apologize, making a fake and unremorseful apology in the internet, dire, ako pa nimo, nag-reach out ka kay Lara the Human. Tapos nagkuan ka, nag-storya ka dito, nag-apologize ka sa iya personally, privately. Or basta hindi personal, maski sa email lang ba yung exchange or sa chat, basta kayo sa iya directly. Dili na ka mo agi sa public pinay-ana, di ba? Itanong na ko ba kung na-may update si Lara na i-contact siya sa balay dako? Nag-contact ba siya? I-contact siya. Kaya basi, dahil malang ni mo i-contact dahil siya in private. No, balay dako has not reached out to me. Dito pag di ako mamutan. Wala. No. Lainana, no? Mo na, madato siya mo. Basta wala mo yung remorse. Wala man siya yung remorse. Naaba yung nagpagtanggol kang balay dako. Kisa man na? Ang post, asa naman to? Wala na okay post. Basta na nagpagtanggol. Na nagpagtanggol. Na ako'y nagpagtanggol kay balay dako. Nganong mas gina-care pa man ninyo ang feelings sa mga animals. Ang feelings di ay nako as a person. Ano siya? Oo, kasabot. Balay na. Wala ba feelings ang animals? Ngano mag-care man ka sa ilang feelings? Ako na ako'y feelings. Ako dapat ang imong i-care. Ana iya basically ginaingon. Pangitaon ako po sa kanila. Kalain po na no? Ngayon siya. Maala siya eh. Yan na ng problema. Masa na to? Kani man nga babae si Abby Borja. I-delete na niya yung post. Si Abby Borja, nag-post siya nga nganong maluoy mo sa iro, nga mas luoy man ko na tao man ko. Wala na. Sa kagustuhan yung i-defend ang Aspin, si Yoda the dog, nakalimutan nyo na yung may-aring balay dako. May-ari ng balay dako together with the staff are like humans. Like you and me, who are not perfect and can also make mistakes. Oh, how narcissistic is it? From 1 to 10. 10. I think that's 12. Grabe, uy. Nganong ang feeling sa biro man ninyo ang kinakare? Ako di ay. What about me? What about my needs? What about what I want? What I need? Diba? Ako yun na kayo, shut your mouth. Shut your mouth. Next. Kung sa ganito, na ako gusto yung agot ko. Sige, butang tang nagkamali, no? Si staff nagkamali. Kaya gisugo raman siya sa iyang amo. Okay. So nagkamali siya.
Kay sa kagustuhan niya na i-follow ang order sa iyahang amo. Nagkamali siya. Mo ganito, kabalo naman ta kung asa nag-stand si Balay Dako, di ba? Kita ka sa iyahang apology, non-apology, apology. So dili sila remorseful sa nahitabo. They're not sorry about what happened. So that's not a mistake. It's something that they are They're aware that they made they did this, but they're not aware that it's bad. Anak na lang. Because they don't think they did something bad. Oh, ingon ana. So they're not sorry at all. They know that something is happening, there's an issue, but we're not at fault here. We're humans. We feel. What about me? What about our feelings? Ay, nako. Sige, oh. Kung siguro na lamig na lang pagkaon niya, nanong na eh. Daghan pa man ng restaurant sa kalibutan, no? Ganit. Dito mo kaon sa no? Sa Davao Famous. Uy, bitaw ka na. Favorite ako na restaurant. Kamu god, kamu mga OFW nato sa lain-lain mga country. Huwag ka na mga naminaw lang sa tuwa, mga taga Cebu, taga Cagayan. Gusto lang ako ingnon sa inyo, freebies siya nga, kuan. Davao Famous, you don't need to pay me. Okay? But I would appreciate a free sa Tebi. Sana naman. Kanang namidyo kayo na sila mo na akong murag kung yung kayo mo na akong murag pag mangday mo tanan sa kuha like kanang mga relatives nila sa akong husband mga taga Tarlac sila saan masarap na restaurant sa Davao mo yun ko Davao Famous. And I'm not saying that because mo lang po na ang restaurant na akong gatuan. I've tried a few sa Davao. Mo lang gina. Arte kay ko pagkaon. Ako dili man ko arte, mas pinasa naman. Ha? Dili man ko arte. Amo ba? Sinaknak ko, dili arte. Lamian siya sa tanan. Mo kaya magduda na kay kung lamian kay kag tanan sa tupa. Bumayon kag lami kung walay place. Pulis You're thinking, unsa na tawagan ni? You're taking it way too deep. Tama ba? Oh, marag i-connect ako sila nga layo ang kalayo. It's not that deep. Don't connect it. Oh, ikaw po dyan eh. Lang dali mong asawa. Ano siya, lamig daw tanan. Well, ayaw paminaw. Kuan ka na, mo na ako mapasigar mo sa Davao Famous. Dami nilang sa Temi. I don't know sa lain nga kuha sa Temi. Sa Temihan. Ay, nakatilong po sa Temi sa uban. Dili dyan, dami dyan ang sa Davao Famous. Davao Famous, baka naman. Oo. Okay lang eh, ayaw na mong pamantagon. Reverse ko. Okay naman ni, mga to mangyapon mo sa inyong restaurant, mag-order mangyapon mo. Gani, pag umalaan eh, episode, ay nga recording, ato nila. Okay naman. Kuan, mag-next topic na kagay. Unya, pagkauman, malahitan. Diba, ang sarap. Sa editing ba, kadagin tikag pause, kuha alam. Nag-edit na may tabo. Sige. Ano yun siya? Kung sa'yo na yung tabo sa Luzon? Ako. Sige. Luzon, giulan o gibaha. Davao City, giulan o ayuda. Asa di ka ng ayuda? Asa man di ay? Dili, mutuo ka kung ang ayuda nga gipanghatag sa mga taga Davao, mutuo ka gikan na silang charity na out of their pocket. Mutuo ka out of their hard-earned money from their family wealth. I don't even know where the money comes from. No, I'm asking you. You are about to give 9,000 or 15,000 residents of Davao City 5,000 each. Would you believe that that would be coming from your own pocket when you have access to a lot of money from the government, from the taxes? Would you be getting that money if that were you? Would you be getting that money from your own pocket? I'm asking you a question. I don't even understand your question. Ang question ako, kay nang tanong mo ka asa lagi ka ng kwarta.
So, mutuo ka kung moingon ang mga congressman o si BBM Baby, na gikan na sila ang pocket. Sa ilang, out of charity lang, matag lang silang kwarta. But that's not from the taxes. Mao ba? Oh. Hmm. Di ba you ask the question, asa lagi ka? Skeptical. So I'm asking you a question. Skeptical. If their answer is, it's just charity work out of our pockets. Kay Martin Romualdez, dogi ka ng ayuda. Mao ba? Di, mo gani. Dato Sa siya? Si Jonah Blanco, akong question ba? Motoho ka? Totoo ba ka? Nga kay Nagikan Romualdez. jud na kang Romualdez sa iyang pitaka out of charity, out of concern, out of love, out of patriotism for his countrymen. To ka. Iro Jonah Blanco bag 1, 2, 3. Wala na. Wala na. Ikaw, to ka. Like if you have access to a lot of money, if you have a choice between giving the money from your pocket or from the accessible money from the government, from the taxes, where would you be getting the money that you would be giving to people? Yan o, ako man yung pangutan. Hindi Bakit na. ano kasalanan ko? Hypothetical lang man ang question. It's hypothetical. So siguro ambot lang aning nila, no? Di Ilaha siya, ba nila yung gikan? morality kina question. Ilaha ba On the gikan? spot. Gikan gihapon na sa kaban ng bayan. Mo That- ba nilang ginaingon nila, no? That's the common consensus. Oo. But I'm asking her, Kringkay, Mm. what is her answer? Kung naa daw ko'y access sa unlimited amount of money, tapos gusto kong mutabang, asa daw nakukuhaon? And that is yung sa man yung answer we? Ingon na ni Inday Madam Sara. Naglibog ko ba kung unsa ako ang tubagon? Dili man ikaw si Kringkay ang matag. If you were ano ba the congressman or BBM, Wala na, exposed na ko. Bisan pagtagaan ko nimo og mga kuan, excuses you giving me out. I'm exposed. di siya mo tubag. Kay na question niya ang morality on the spot. I am questioning my own morality. Ako pangtan ako. O sige, unsa man imo ha? Asa nimo gusto kuhaan? man ako akong kwarta. Oh, Kung ikaw. ako'y access sa kwarta sa kaban ng Oh. bayan, Oh. sa taxes, Oh. di ba? Mm. Pero dili man nato na pwede question. Kay nabalik ka sa meeting. Apil ba dito sa gobyerno? O wala man mi appeal, hindi man mi government official. I'm just saying nga karang ayuda nangutana mo gustin ka asa daw natikan. I believe it's from the taxes. I believe it's from the government funds. And mao na, like you said, mao na ang general consensus sa Philippine people. Filipino Yes. people. Yes. Ang issue diri Kring is recently this September gikulan o gibaha ang Luzon. Many places in Luzon. Metro Manila, Antipolo, etc. etc. Naadyo'y bagyo ni Agi Jud. Ano yung bagyo lasi? Masa nga bagyo ganito? Enteng. Enteng. Daghan kay gibaha, daghan og na namatay, mga namatay jud. Pero ang mga ayuda ni abot diri sa Davao City. Wala kayo sila nadawat dito sa Luzon. Wala po ko kabalungan no nga ngadto sila diri. Nganong gipangtagaan ta og ayuda diri for whatever reason nga wala man. It's not everyone Kring. It's like you have to they actually have a list, like a master list, tama ba ko? Siguro. Nasiguro say list, they probably asked it from the SWD or Saban, yeah, they have a list then, or you would have to line up, mag-queue ka para makadawat, ana. Tapos makakuha ka kwarta. For example, daghan kay kwarta ni Kring, for example, 5,000 sa AKAP. Tupad is from Tupad 6,000 yung mga ayuda. From PBA party list 5,000. Sa AX or AX, I don't know how to say it. AX or AX is 3,000 and then LTFRB 7,000.
That's a lot of money. For each person, you would get those amount of money that I mentioned. So, ako ang question is, ano diri mo ng hatag? Wala man ni calamity diri sa Davao. As of the moment, and fortunately. And thank God, wala ni calamity diri. Kanang gibaha good pero kanang dili parehas dili as severe as the baha sa Luzon. Oh, kakatong bagyo man jud ilahagod. Oo. So, dapat dito mo na hatag og ayuda. Ang question is, nganong diri mo nang hatag sa Davao City? And salamat good ay basin na malain sa tuwa kre. Magpasalamat lang pud ko kay nganong kay nakadawat ang uban na may uban nag-need dito kwarta. Pero yung uban nakadawat basin dili deserving. Kay gipariban, kadagahanan o gipariban, giinom. Kay kasagaran biya makadawat rin kay kana pud ba yung mga buhat kanang mga kanang excited pud ba kanang sa kwarta, one day millionaire ba? Ano si Jonah Blank, mag-submit ka valid ID to a certain government agency. Di ay ba? Oo, para makadawat siguro sa ayuda. Fine. Pero, para sa itong listeners, I'm sure bright man tang tanan, no? Tanan listeners na. Bright man na ato ang mga tanan listeners. I'm sure gani, no? I'm sure. Sigurado gyud ko nga gikan na sa taxes. And taxes are majority come from middle class workers or middle class families. Nagya ang taxes gikan mostly kay pila naman ang mga dato 1% naman na sila. Siguro ang middle class mo mas dako na ginahatag na nga taxes sa gobyerno. So murag nasad lang ang uban, including me, kay katong mga nagbayad og taxes, yung husband nagabayad po ng tax, di ba? May nag-work man siya. So ang uban na nakadawat, imbis nga itabang nila sa ilang anak na makapalit og uniform or unsa ba, or books or school supplies or di ba mamalit og bugas, ang uban na ay nagpariban, ang uban na ay mas nindot ganyan ta kung napagkadawat nila sa ayuda kay kanang ilang ginegosyo rin, no? Kanang mamaligya ba sila gipuhunan ba? Mamaligya ba sila o sa ba? Lisod man pud good kay kung ang mga nakadawat anak, mga kasagaran kay poor families. Once na makadawat sila og kwarta, magamit man gyud na. Dili man sila ka-afford gyud na magnegosyo. Magamit man gyud na halaka, mauna ni among pagkaon. Okay lang lang gikaon lagi, wala may problema. Okay ra nang gikaon dayon. Okay ra po nang gipalit dayon og mga libro. Okay ra gani nang gibayad og utang. Gibayad og utang or gibayad sa tuition. Sa masila sila college student, ano ba? Bills ana. O di ba ka gibayad og bugas. Kasako ba diha unsa ba? Pero ang nakalain ana ang uban nakadawat dili deserving ko eh. Na ay mga dili deserving jud sa kadaghan nakadawat. Kadaghan kayo post ana pangitaan ko ninyo sa Facebook. Or kung maski dili mo mangita good, ipadungog lang sa inyong cellphone akong kinaingon kay maglabas na sa inyong newsfeed through your algorithm, diba? So, kanang makadawat anang mga ayuda niya, gipang-riban, gipang-inom, gipang palit og lechon belly. Makasad. Makasad kring. Masad ang mga middle class workers, katong mga taxpayers, kumbaga, giapin na lang po na ko ang mga dato, mga 1% sila. Nasad po sila. Tinagabayad sila, dagko kayo ang tax. Tapos iinana ra. They don't care about that. Oo. In the first place, dapat wala dyan po munang hatag diri sa karon. Sa karon ha, wala ko ningon ayaw dyan mong hatag. Basta hindi matagang. Pangit ang timing ba kay nanginahanglan ato ang mga kababayan sa Luzon tapos diri ni abot ang mga ayuda. Pero tidala lang pod nganong nagsunod-sunod ang ayuda while our kababayans are suffering. Char mo rin, patriotic ka ayo no. We don't care actually, it's just the content. We don't really care ano man nagyaw-yaw eh. Matingala lang no. Ano ba kanang wala man miningon nga dili mi gusto og ayuda basi matingala sila dili kung tagaan mo ayuda dili mo mudawat. Mudawat oy.
Pero katong pandemic, i-share lang na ko, Ren. Oh. Katong pandemic, kay every household man yata nga makadawat o bugas o mga relief goods, mga anak. Katong nga, dili man sa pag-alsa sa ako ang sariling lingkuranan o bangko. Pero pag dawat ka mo atong mga ayuda na naabot sa amuha, kaya naman kung may staff sa business na natalisod po, ipadala lang namo sa iya. Pero dawaton yun namo. Kaya kung dili na mo dawaton, basig ang mudawat, kaya kato na pong nag-distribute. Masulod sa ilang sakyanan ba? So nauna ako, maski dili na mo need ang ayuda, katunga time, fortunately, and thank you God, kay bless man mi, naman mi makaon, di ba, ana, nami ikabayan sa mobiles, at tunga time, wala man mi nagkalisod yun. Pero, gidawat niya ko na mo ayuda. Kay una-una na mo, kung dili na mo dawaton, basig ibulsa lang sa mga group leader, kapitan, sila ba yung task ato na mag-distribute? Kaya diba, to the lowest frontliners sa government, dili lowest, sorry for that term. Pero sa frontliners sa government, diha man dyan na, kapitan, then mga group leader, mga kagawad, mga dyan na. Sila ang na-assign na mag-distribute o ayuda. Gidawat yun na mo. Kay, na-istoryahan sa uban ba, sa katungwa time, sa social media, na huwag niyong tanggapin ang mga ayuda para mas ma-distribute sa iba. Parang na yung mga ingana nga campaign ba? Ay, nakagili ay campaign. Murag, dili good. Murag ka nang, kung ano siya, baka ng social media campaign lang from random strangers sa social media ato na time. Siya, kanang kung nag-video sila, hindi namin tinanggap ang ayuda, good. O pero hugo kay kung utok ato na time. Kaya na kung dili ninyo dawaton, basig dili ra po na ihatag sa mga kagawad o group leader na hugawan ko atong guna-una ba. Kaya naman kung po yung mga post na nag-appear nga, naadoy wala nakadawat o ayuda. Nakadawat mo? Nakadawat mo? Wala may nagpalista kumbaga. Murag na ay nangayo pero uy, dili siya regardless spring. Dapat house to house ba yato? Katong mga ayuda atong nga time. Mo gani pero wala man mi kakita nga naa jud campaign ana. Wala lang may nagpalista kay katunga time kay frontliner kanang ano gud sa hospital siyas ba. Naa na siya ayuda from the hospital mismo. So katong mga nagabarangay door to door wala na namo siya, wala na may nagpalista ato. That's the problem. Kaya kung wala mong nidawat sa ayuda nga dapat padulong sa inyong doorstep, naara to sa balay sa group leader. So sorry kung na group leader nga naminaw dili or kapitan or kagawad. Dili tanan man pero namakadungog man kung istorya nga sa mga silingan ato nga time ba daghan do kay dilata sa balay ni group leader mga ana good. Oh, so, moto, among style, ginawag yun ang mga ayuda. Kaya para, pag naana sa amo, gihatag na ko sa mga staff. Kaya, doon mo po sila. Ana ba? So, dawato ninyo. That's what I'm saying. Dawatagod. Kani ba, kani mga ayuda sa DSWD, mga AKAP, tupad, sa paning 5K, 3K, 7K, 6K, ba? Ana ba? Dawatagod ninyo. Baka blessing man na. Pero, unta, nagamit siya sa mas maayo. Mas maayo din kung naruling na ninyo. Di puhunan unta para dili na magdawat limpyo ba sunod mga dowlins. Kaya syempre wala man sila nag kwarta sa hangin ba sayang po kung mawala dayon. Pero mo man gina ang purpose sa kwarta sa hangin mawala dayon. Kwarta sa hangin gani na. So, anak lang, sayangan ko sa opportunity kung nakakwarta mo, gamito na lang tagpunan. Let's say, gusto ba mo mamaligag buko juice? Or, kung saan tawag gani? So wala gihapon natin, dili gihapon na magsilbi ang imong advice. Kaya ang mga nakadawat, either they cannot afford to put up a business, or they don't care about none. Gani na. So, dili gina magsilbi mong advice. Wala rin yapon. We're doomed. Wala na taglaing nasud. Masa mali? Wow! Almost 500 billion for ayuda in 2024 budget from ABS-CBN News. Ingon si Romualdez. Oh. Wow! 500 billion! 500 billion divided by how many is our population?
ayuda ba gyud ang solusyon ani ang ato ang kalisod sa Pilipinas? Dili man ba kay mawala man gud dayon kana untang longevity. Kana magdugay ba kanang magserbisyo gyud sa Nice unta no kung nagabayad tag tax pero makita jud nato ma-feel sa middle income people ba ang ma-feel nila ang effect ba sa ilang taxes. For example, train, train, wala tayong train. wala. Gusto kayo mag-commute, jeep lang or bus ato ang or taxis, very expensive. Unregulated pa yun. Kay perting baho ka sa taxi ka ganina te. Grabe baganso. ka baho. Ano di ko simunta ko Anso. simunta ko. O gani no. Simunta ko. Kay ganina na bro. Grabe ka baho. Guba pa yun. Kanagong natangtang na Ang yang ano, seat, bangko. ang yang back seat kay kanang detached na siya. Tapos kaayo ang tabong sa seat. Nga tangtang na. Wala baho. Kay amuso. Krinay mas worse ana. Ano sa man? Katong bawog ihi na jud dili. Bawog ihi na jud yang sakyanan, muramig na sa public restroom nga way limpilimpi. Lain na sa paminaw anak. Nabi reputation ang mga taga Davao taxi nga very mabait, nagbibigay ng change. Hey, yeah, dili. No, that ain't true. That ain't true for some. Ay, kanang compare daw puno sa mga Manila taxis. Mas honest daw ang Davao drivers. Oh, pero So, dili mala- perfecto, dili perfecto. Nay uban nga dili mohatag og cambio. Nay Oh, uban kana. lang. Oh. Og na ko'y baho. Oh. Paras ganina mga sakyan baho. Oh, ang Oh. so grabe. Mo gani. Gusto na ko ang mahitabo ang kanang mga 500 billion nga ayuda mawala man gud tayo ng ayuda kanang kanang makita gyud unta ba for long term Gani. modernized public utility vehicles kay dili mi komportable mga commuters. Dapat dadyo train. Railway Kay system. mo man na ang makabarato gud sa pamasahe tas tagbagyo. Mo man na siya tas kuan po kanang kuryente nga tarong, tubig na tarong, ano ba, healthcare na tarong. Oh, healthcare. Oo, kanang ma-feel good nimo nga. Among taxes, I can feel my tax. Ano ba? I wanna feel my tax. Ano ba? No? Pero kung ayuda lang. Dili man, dili. Band-aid solution lang man na. Uy, dapat. Tapos billion, band-aid. Oh, Billion. kasayang magula na billion band-aid ro. Dili. Sayang po. Kaya nga sa kwarta, if 500 billion, it can create a lot of projects, a lot of jobs, actually. Kanang maka-provide og jobs. Kaysa hatagan ng kwarta, hatagin trabaho. Guys, Kevin Windrap ko, kanina, wala siya ito bagkaroon, passionate na siya. Sige, palayo ng passionate, go. Mahatag ka jobs, ano ka? Go. Oh, muhatag og jobs. Wala jobs. Mo yung taon na ko, muhatag og business, but that's what you said. Pero kanang business mismo, dili lang kay kwarta lang ka. Nakapisik-pisik na akong laway. Dili naman sa sayang kaayo. Nasa DTI naman na yung mga micro-business loan. Pero dili yata tanan ang makakuha. Murag kailangan na ga-exist na daan imong negosyo bago ka makaloan. So ang pag-loan kung wala jud kay negosyo. So man na, uy. Ana ba? Bro, I don't know. Una. Katong Oh, tapos mga gipost ni knock-knock na kanang ang mga relo sa mga politiko. 10 million, 12 million, 15 million, relo. Bag. Di ang gwapo nga solusyon ana, pero dili na siya ma-feel dayon karon. Ang gwapo nga solusyon ana jud no kay education system jud. Oh, Diya man na magsugod. Oh, dapat. Mga bata pa ginatuluan na dapat na kanang diha pa lang ba kanang i-mindset na sa ilahadaan ba na umanon jud nila lang eskwela kay ngano dili lang pud dapat ta
nagkakanang salig ng factory jobs or sa ba ng mga low paying jobs ba. Kumbaga, sa education sa bata, i-mindset na dapat nag-upskill jud sila. Nag-upskill, not upscale, upskill. Ganang nag-level up ilang skills ba. For example, mag-train o daghang software developers, mag-train o daghang sa ba kanang woodworkers, kanang carpentry. Okay, ang mga panday no hit kaayo. Ay panday. Magilugan na yung panday ba kay wala tayo yung panday nga haw. Kanang na mga high skill ba nga mga kwarta jud kani. Yung anak ba? Yung anak dapat dili kay kanang tagaan og kwarta on the spot. Dili man gud na sayang ba kanang magamit sa mga need pero kanang for long term unta ba. Kung kuragi pa rin ba? For example, kay kanang need kayo ang unsa ba na mga skill ang need jud? Aside from doctors, kay need man yun na sila. Doctors, nurses, diba? Na daghan kayong skill na need. Actually, need na to ka ng mga tawag na need. Teachers, school materials, public school supplies. Trainers, kung tayo, nakauman na mo high school, hindi mo gusto mag-college, pero dapat na option to level up the skill na free unta para ma-feel po sa mga taxpayers, mga hala, pag uman ako high school, hindi ko ka-afford mag-college, magbuwa na lang po certification. So, certification of what? Nail technician, brow technician, sa baba, massage, gusto ko magtuon og barber para ako na lang magupit sa buhok sa anak. Pwede po na kanang hair something sana. Basta kaya na hair something certificate. Napod tay cell phone repair certificate. Napod tay computer repair certificate. Napod tay kanang app development, app creation. Diba? Napod tay kanang panday jud ba? Limit jud na. Oh, panday nga ka ng skill jud ba? They know what to do with. Dili ka nang inato. Dili katong panday jud na kanang makahimo jud ka ng mga intricate na mga furniture, mga Electrician. Electrician. Painters. Kanang may ba, upskill ba kay kanang wala man gud na dili siya ginahatag as option sa tanan, siguro na sa TESDA mo ban, but not everything is there. So kung parang gusto nimo ma-feel nimo imong taxes, dapat unta naa sila tanan halos. Tanan skill ba na kapilian ng mga bata. So dili ko mag-college pero na ako yung mga certificate sa ani. Kanang mga barista di ba naman pud yata na sila kuan TESDA o pwede pud na mga barista, mga maski the simple server, kanang waiter, dapat na po na siguro sila certification no para mas kawud gud sila, madala gud sila sa mga cruise ship. Kay nabi na kung mag-waiter ta diri, okay na siguro wala certification no kay wala po kayo kanang arte ra po kayo mga employer no kung kayo sa certification kung mag-waiter, pero kung need na to nga international ang level, kana pangayos sila certification sa TESDA, magkuhan sila, di ba yung anak ba, ma-feel talaga ng taxes, dili padulong siya sa education system nato. Wala mo pakialam ang mga politiko, kaya gusto lang man sila mapalit og 15 million na ba? O tag 3 million na relo. Kabalo ba mo akong sing-sing, putol? Pero, my wedding ring, it's not even mine. Nawala mo dyan ang ako Kang nak-nak ni. Putol pa dyan. Kapilan ako wala ang sing-sing. Damag kaayo ko. As in. Kung akong kwintas nga silver po, nawala po. Basta dahil mawala man. Ang po. Natingala ko na. Or masing na nagakuha. Wala mo pagkalo. And my suspect is you. Hala, oh my God. Dapat karon kay murag wala naman kay outsiders sa imong balay karon, di ba? Sa una na kay outsiders. Yes. Karon nga wala na kay outsiders, sige na kay alahas, sige daw observe. Wala na wala. That's what I'm saying. Okay. That's what I'm saying. Okay. So mo lang na guys, murag maluya lang ko sa mga ayuda nga mawala ra. Mag-water lang ginakanan.
Maaso. Although kanang dili kanang nakatabang gud siya sa mga nanginahanglan pero katulad yung mga gipariban. Nag-joke lang gud siguro na sila pero naagi na uban. Lamig po doon na skill no ka lang, soap making, shampoo making. Ano may ana ba? Mga ang sa kanang jewelry making. Kanang maghimo og I don't know, basta maghatagod mo, i-upskill ninyo kanang mga coach, maghimo og coach, life coach, health coach. May ano yung ana ba? Nga na good. Yung mga consultants, basta good, makakwarta good tanang tao, kanang magsugod yun sa mga bata. Dili pa na good time mo, dyan na inyong Waton project right now. So, ang mga bata, karon na mag-eskwela mo yung makapilan na. In the next generation, after Gen Alpha, or Gen Alpha ang makapil, saan ba yung after sa Gen Alpha? Gen Beta. Bakit? So, ang Gen Beta, puro sila skilled tanan, highly skilled tanan jud, tanan. So, wala yun. Depende na po na sa tao no, kay maski pa highly skilled, hindi gusto mo trabaho, gusto mo magigda, dahil mahimo ka na, di ba? Mau ganin nyo. Wala to. Wala to? What is our question? I vote in the poll. Ano sa ba na? Ano sa vote in the poll? I don't know. Asa ka gikan ang taxes? Ay, asa ka gikan ang ayuda? Pwede. Question na lang na. Okay. Yang sa ko poll. Nakadawat ka. Okay. There you go. Vote in the poll! Nakadawat ba ka og ayuda? Recently, September 2024. Sa September 2024. Ayuda Rain. Nakadawat ka sa September Ayuda Rain 2024? Kasagikan ang Ayuda Rain. Asa di siya ng... Gusto ninyo kay yun sa ninyo ngayon. Ay, uno. Wala man siguro nakadawat na ayuda sa mga listeners pa. Ito international really. Grabe, puntahay si Rina Blank. Nakadawat din ang ayuda nila. Naabot dito, taga kasi na siya. Ako man ang nagadawat ko yun na. Oo, kang Rina Blank. Ay, hala, uno. Hala, salamat ka. Ayaw kang Rina Blanc, sincere. O kaya yun, wala, tama. Recently lang, Jo, like the other day, naghatag na po og support si Kayayo sa tuha. Ay, hala, wala na mo gi-shoutout si Yayo. Gani, I'm so sorry about it. Be better. Ano, be better. Don't sorry. Be better. Nagwala lagi siya, nag-donate na siya. Thank you so much Kayayo. Hala, salamat kay Yayo. Hala, wala din mo siya gi-shoutout ko ganina. Shout out kay Yayo. Salamat kay Yayo. Salamat kay Yayo. Love ka namin. Ngita dyan ko evidence. Naman. Ano? Salamat. When is that? September 15. Oh. Thank you so much kay Yayo. Salamat. Makahilak man sa tanah mo. Sana all. Asa gikan ang ayuda. Okay. Right. O ang pangutana. Asa gikan ang mga ayuda. Kang Romualdez ba ginatanan? Kang Romualdez lang na nga bulsa. Oo. Ang 500 billion gikan sa bulsa ni Romualdez tanaol. Or gikan sa Or? taxes. Sa taxes? Asa mo kaya? Discuss sa Spotify, YouTube, and Facebook. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode with your friends. Kung dili mo mag-share, may hilak me.
Unya, pag-subscribe na lang po para ma-notify mo sa mga latest episodes. I-search lang sa imong paboritong podcast app, Dili Ni Advice. Kabalo ba ka recently, I googled Dili Ni Advice podcast charts. Mm. In Apple Podcast, na category personal journals, ika-134 ta. That's actually a milestone. Happy na na maabot sa 100. Because Apple Philippines na ha, dili kuhan world, grabe po. Kaysa, ang world magbugan kay podcast, I don't know, 50 million yung bugan na yung podcast. Pero at least no, nag-rank ta, 134 sa personal journal sa Apple Podcast, according to Chartable. Thank you so much. Thank you so much. I found it. Magkulit taog ka ng mga ingan nga milestone, screenshot and put it in our journal. Gani no, basin na after 2 years, balikan na. Oo, gani. Kaya mag-look back, tapos mga, Gani. mag-listen. Gani. Then actually, naka-surpass na tag 5,000 listeners. Dili, 5,000 downloads. 5,000 downloads. Ongoing na to 6,000. Thank you so much, guys. Without you, fine. Need mo, guys. Paminaw mo sa ads, ha? We don't know what ads are playing before and after the podcast, but please listen to it. Bahala, dili mo ganahan sa ad, okay? Thank you so much. Oh, basig, tama di ay, before ko mag-outro po, i-share po sa inyong friends na naamoy podcast inapaminaw. Balag ikaulaw mi ninyo kay kanta Migrants Verano. Ang importante na share nimo sa imong friends nga naa day naka-exist na ngani nga podcast. Feeling na ko ginakaulaw ta sa atong listener tungod yung kanta tag-Esperano. Ay na mong kaulawin mo na tag mga bata. Tiguang mga tatanan. O basig na mo yung mga topic suggestions. Actually need na mo na mga suggestions or questions. Please reach out to us. Don't worry, submissions are anonymous unless you say na dili ka magpa-anonymous. To submit your stories to advertise or support us by buying us a coffee like Kayayu, go to diliniadvice.com. Again, that's diliniadvice.com. Unya, mauro to guys. See you next week. See you next time. Kay para see you and see you po. See you next. You know po. I wanted to be see you and See you next time. Bye. Bye. Bye, Mom. Mabisi na si Mom. Nagluto sa nila. Woman, cook for me. Where is my super suit? Woman, where is my super suit?